Magandang araw sa lahat! So tara at magluto tayo ngayon. So dito sa ating mainit na kawali, naglagay na ako ng mantika. At sinunod ko na dito yung bawang at sibuyas. Ayan, napakasarap na merienda at laging niluluto ng mga Pinoy. Dahil mahilig tayo sa mga ganitong klaseng merienda. Kaya ayan, sinunod ko na ang aking ground beef. Naglagay na rin ako dito ng paminta. Haluin lang natin ito. Maglagay na rin tayo dito ng asin. So ayan, at napakasarap na merienda ito. Ilagay ko na rin dito yung ating sauce, ang ating sweet sauce. Ayan, haluin lang natin siya para hindi naman masunog yung ilalim. So ayan, haluin lang ng haluin. So maglagay ako dito ng konting condense lang. Ito lang yung pangpatamis ko. Pwede naman sugar kung anong gusto nyo. So ito ang sarap dahil condense yung ano. So titikman natin kung sakto na ba. Yan, dito naman sa ating kabilang kaldero, naglagay tayo dito ng butter. Ayan, at tunawin muna natin ito. At dito tayo magawa ng white sauce. So bali 2 kutsarang cornstarch. Mas maganda kasi tunawin nyo at lutuin yung cornstarch para iwas alam nyo na. So, ilagay na natin dito yung ating fresh milk or pwede namang ibap. Kailangan lang dito mahina ang apoy dahil madali siyang masunog kapag sobrang lakas ng apoy. Haluin lang natin siya tapos maglagay tayo ng konting asin. So, ayan, habang kumukulo siya, halo lang ng halo. Tapos naglagay ko ng konting asukal or white sugar. So, naglalagay ako dito ng cheese. Eden cheese ang nilalagay ko para malinamnam yung ating white sauce. So, ayan, pwede na ito. Pwede natin siyang itabi. Pero, dahil nalimutan natin, maglagay pa rin ako dito ng Nestle cream. Dahil mas masarap pag medyo malapot-lapot siya. So, Nestle cream or all-purpose cream ang nagpapasarap sa ating white sauce. So, bali tikman natin kung sakto na ba yung kanyang lasa or tamis or maalat-alat. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. So, dito sa ating kaldero ulit, nagpainit tayo ng tubig. Ayan, at kumulo na. Ilalagay na natin dito yung ating elbow pasta. So, kung ano yung meron sa instruction, susundin na lang natin para hindi masyadong lata yung ating elbow pasta. So, naglagay tayo ng konting asin at konting mantika or vegetable oil. So, ayan, sundan lang natin yung packaging. Pero kung ayaw naman nyo ng sobrang lata, ayan, nasa atin kasi yan kung anong mga gusto nating luto. May ayaw sa lata at may gustong saktong-sakto lang. So, yung sa akin, sakto na ito. So, ilipat ko na siya dito sa aking sauce. Ayan yung sauce natin. Napakasarap yung sauce natin. Yan, ilalagay natin siya dito. Ayan, sakto lang yung pagkaluto. Hindi siya lata. Mas masarap ito kapag kinabukasan mo na siya kainin dahil nanunuot siya doon sa kanyang mga pasta. So, ayan, napakasarap ng ating pasta. Yan, dito sa ating Tupperware o glass sa Tupperware, lalagay natin dito yung ating masarap na Bake Mac. So, ayan, i-layer lang natin siya. Kasi mas masarap pag meron siyang sunog-sunog sa taas. At ilalagay na natin dito yung ating white sauce sa taas. So, ayan. So, kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga napakasimpleng recipes. So, ayan, at maglalagay tayo dito ng quick melt cheese ang ating ginagamit para madaling matunaw. Dahil hindi na siya masyadong maalat. So, ayan na yung ating Bake Mac with cheesy Bake Mac. So, napaka-cheesy. So, bali, nag-aano pa siya dahil sobrang init pa. Dahil excited na tayong kumain. Hindi muna natin siya pinapalamig. So, ayan, medyo sobrang creamy. Dahil mainit pa siya. So, titikman na natin dahil excited na tayong kumain.
So kayo ay nakapanood sa ating video hanggang dulo. Maraming salamat at kain tayo. Ayan, napaka-cheesy yung ating baked mac. So maglalagay lang tayo dito ng dried parsley. Pwede namang wala.